Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa magandang development dito kay Baby Dogecoin. Kaya yan, meron po kasing nagtanong kanina sa comment section kung ano na nga ba ang kaganapan or kung ano na nga ba ang nangyayari dito kay Baby Dogecoin. At ito po yung nakita ko po na latest na update natin dito at masasabi kong isa po itong napakagandang development sapagkat ayan, sabi rito ay 0% na transaction fee na ngayon ang Baby Dogecoin. Ibig sabihin kung pag magtra-transact tayo rito or magba-buy and sell tayo ay wala po tayong babayaran na gas fee or transaction fee nito. Kaya napakaganda po nito. Kaya ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Kaya ayan po siya. Ayan, zero fees. Ang ganda po nito. Sana ganito rin yung gawin ng ibang mga crypto. Yan, ibang mga cryptocurrencies dyan. Gawing zero fee. Napakaganda po yan. At sabi dito, exciting news, Baby Doge Army. We've heard you loud and clear. Ayan, napakinggan daw po ng developers ng Baby Dogecoin ang Baby Doge Army or ang buong community ng Baby Doge na gusto po nila or sang-ayon po sila na magkaroon ng 0% na transaction fee dito kay Baby Dogecoin. Kaya yan, let's make it happen. Kaya yan, ang nangyari po kasi rito ay gumawa po, isa po itong proposal. Syempre, kailangan pong dumaan ito sa botohan. Kaya nagbotohan po ang buong community ni Baby Doge. Yan, Baby Doge Army. Kaya, at ang naging resulta ay nandito po yan. Makikita po natin dito. Yan, ito po yung naging result. Yan, sabi rito ay ayan, yung bumoto ay 99.57% yung nag-yes. Samantalang yung nag-no ay 0.43% lamang. Konti. Kaya ibig pong sabihin ay approve na po ito. Kaya close na po yung proposal na ito. Na-approve na. Yan, proposal for 0% on Baby Doge BNB chain. Yan, sa BNB chain po pala ito. Magkakaroon ng 0% na transaction fee. Kaya yan. The community has been requesting to potentially reduce transaction fees on Baby Doge to 0. Ayan, kahilingan po ito ng community ni Baby Doge na tanggalin yung transaction fee nito at gawing 0. This proposal, prepared in response to that request, aims to enhance the accessibility of Baby Doge for a broader audience while shifting power to our community to decide the future through voting and carry the project moving forward. Kaya yan po. Dahil dyan, sa request na ito ng community ni Baby Doge ay inilabas po nila yung proposal na ito para pagbotohan ng buong community ni Baby Doge. At yan, lowering fees to 0% may make Baby Doge more accessible to a wider user base. Yan, totoo po yan. Siyempre, maraming magkakagusto ngayon dito kay Baby Dogecoin kasi 0% transaction fee na po ito. Kaya mukhang yan, napakaganda nito. Hindi na po mababawasan yung ating Baby Dogecoin kung tayo ay naglilipat-lipat ng ating yan, linilipat-lipat natin ito sa iba't ibang platform or kung tayo ay ayan, nagsisend or nagbabay or sell. Yan, at saka nagsisend sa ating ibang mga wallets. 0% fees may encourage more frequent usage and transactions. Yan, totoo po yan. Siyempre, wala kang problema kung pag hindi mo na iisipin yung gas fee or transaction fee. Send ka lamang ng send. Kahit saan pa yan. Kasi libre naman, 0% fees. Kaya, ayan, tataas po yung kanyang masasabi kong tataas po yung kanyang trading activities or transaction dito kapag ganito. A 0% fee structure positions Baby Doge as a more attractive option compared to other meme coins with higher transaction costs, potentially drawing in new user adoption and use cases. Totoo po yan. Kapag naging 0 transaction fee na po itong si Baby Dogecoin, ay mas magkakaroon ito ng attractive option or pagpipilian ng mga investors
Yan, sa pagkumpara sa ibang mga meme coins. Kasi yung mga ibang meme coins ay matataas po yung kanilang mga transaction cost. Kaya yan po yung parang kakaiba rito or makagandahan dito kay Baby Dogecoin. 0% fee yung kanyang transaction. Samantalang yung mga iba ay may bayad. Kaya alin ang pipiliin mo dyan? Siyempre, yung 0% na fee. This proposal is more than just a reduction to 0% in fees. It's a testament to our belief in the power of community-driven initiatives. As a community, let's unite to make Baby Doge have a fee-free future. Kaya yan, yung proposal na ito ay hindi lamang daw po para gawing 0% yung fee dito kay Baby Doge. Isa na rin po itong testament sa kanilang paniniwala po sa kakayahan ng community ni Baby Doge. Kaya yan, sabi nila rito ay magsama-sama ang buong Baby Doge community para sa isang libreng transaction fee sa inaarap. Pero ayan, approve na po ito. Yan, 99.57% yung nag-approve po dito. Kaya mukhang mai-implement na po ito. Yan, katatapos lamang po yung voting system na ito kanina lamang po, 8 hours ago. Yan, May 1. Kaya ang hihintayin na lamang po natin ay aabangan na lamang po natin na ma-implement ito. Yan, dito sa BNB chain. Kaya yan, isa po itong napakagandang development. Kaya masasabi ko, isa po itong napakagandang development para kay Baby Doge. Kaya ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito. Ayan, para dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.